Hi guys! Welcome back to my channel and this is me again, Rimars! So for today's video guys, ang gagawin natin guys ay pupunta tayo sa aming bukid ngayon at kukuha tayo ng mga rambutan. Kaya without further ado, let's start it! Guys, ayan! I'm with my two siblings. Two siblings. And say hi to my vlog, Rizal. Hi! Mga tumig bukid karon guys. Kaya mga may rambutan. Mag-harvest ni sa kabala ko ang brought sa akong lakay siya. Let's go! Hi! Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan ang daan. Hinihingi lang saya. Pililiki. Maano talik. Ouch, ouch, ouch. Ouch, ouch, ouch. Without further ado, let's start it. Tama ba? Parang wrong drumming. Yes, without further ado. Ouch! Ouch! Ganito pa lang buhay dito. Ay, ang lit-lit ang dalan guys. So ayan guys, nami diri sa amo ang bukid. Manguha na may rambutan together with my sis nga. Sis boy? So mga mo guys. Ayan, narami diri amo. Muna amo ang one guys. Ayan. Kara siya muna amo nga lansunis. Mga lansunis na namo dira kato lansunis, dadi to lansunis. So dira amo rambutan. Chara. Ayan. Magbantay sa takay, narami tulog dari. Okay. Nami tulog dari no, wala ka lang diri. Wala naman. Ayan. Ayan guys. We are here in our small hacienda. How can we get that? So manguha na mi og rambutan. Dara guys, dara diri. Yan na guys. Sige na, pagkuha dira Rizal. Hala, kagamay na pa sa bunga. Guys, sana gamay na kay bunga, besh. Kaya tawag sana kasi pero actually guys, tagan pa na siya guys, pero di lang kasi maklaro sa kay, you know, sikan nagiro ko dapat palibitin daan ni Lord. La, ayan. Ayan, lagi siya. Ano kasi ba? Right, di ko kabot. Pilit daw. Kaya ba, let's get that. No, isa ka book. Para sa Ahak lang. Sarap na maabot eh. Wala na guys. Sama siya, lami isa. Lami? Lami? Okay. Mi? Lami kayo. So, bukat-kat na siya guys. Bukat-kat na lang si Lilik guys. Kayo. Lisod man abuti ang mga pangarap. Bibili sa ko yan guys. Lami kayo sa ay lata. Yan. Pa. Ano ko sa guys? Yung gisum-sum. Kaya pa ko bis. Ako na isa. Ay, napasag guys. Lami guys. Wala na ba yan.
Mm. Oh, no, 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 no. Hi guys. Uy, yung kuha ni guys. Nakakuha. Napapasayaw talaga sa kalamit. Ihagbong lang like. Ay, pambaliya ha? Wala na? Dito lang pa kay kaon. Patang hirap abutin ng mga pangarap dito eh. Yan. Lami kayo sa guys. Lami kayo sa Ayan guys. Kamera dyan siya guys. So, ayan guys. Nang walang para lang ang kanon. So, di kami magyari sa akin. Nang walang po silang malagyan niya. Ano lang may So, ayan guys. So, mura niya mga kuhan. Tumero kayo sa kay actually pagkaon na ako sa inyo. May kayang bunga. Tuyo ang camera. Camera roll. Ayan. So, mura mag-camera kayo sa pagkaon na mo guys. So, go back here. So, ayan. It's me, Rimar. So, ayan guys. Karang, mo rin niya mo ang andri, mo niya mo ang hasyenda. Letter hasyenda. Mo niya ang ransunis. Among mga ransunis. Na dito tanan. Katuturan guys sa itong 1. Ay, na dito sugod. Dito sugod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nakabit mo sa likod. Mga 20 daw na sa kapunuan ang Little Rock. Little Rock daw. For 5 years. Ngayon labay na? O 5 years. So, ang among rambutan is 1, 2, 3, Barag 5 or unong rata, 5 or unong rang nagturok. Ba't namin mga old nga rambutan na dito mga Bisaya. Nalit mga Bisaya. So, mo niya mo. Wala til hasyenda.